Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. Excited ako ngayon guys na i-share sa inyo yung 10 tips and tricks that you may not know yet about Spotify. Spotify is a free app at malaking tulong yung mga features na to guys para ma-maximize natin yung paggamit sa Spotify. Okay, before tayo mag-start guys, please download and install Spotify for free at compatible lang Spotify sa iOS, Android, macOS at kahit sa Windows OS. Free lang din mag-register gamit yung email natin. Okay, start tayo guys. So, number 1 tip guys ay yung Spotify Radio. Alam niyo ba guys na pwede kayong makinig ng radio sa Spotify based sa music or artist na gusto nyo? For example, gusto nating mag-sound trip ng music na similar sa songs ng Keen, Franco o Urban Dub. So, search lang natin yung artist na yun. Tapos, kapag nakita na natin yung list ng songs, select tayo ng isang song, tapos tap natin yung 3 dots dun sa right side at select natin yung Go to Song Radio. At makikita nyo na hindi lang yung songs ng artist na gusto natin yung mapakinggan natin, kundi pati na rin yung similar music at artist. Number 2 guys ay yung playlist extender. Kapag gagawa tayo guys ng playlist sa Spotify recommends songs that you may like based on the songs and artists that you have put in your playlist. So, punta lang tayo sa Your Library. Under Playlist tab, may makikita kayong Create Playlist. Bigyan lang natin ng name. Pagkatapos natin mag-create, makikita nyo na may recommended songs na sa ilalim na pwede nating iselect para sa newly created playlist natin. So, hindi na tayo guys mag-iisip ng song titles kasi magre-recommend na si Spotify ng songs based sa mga gusto natin. Next naman ay yung on-demand playlist. Makita natin ito guys sa home ng Spotify natin under Made for You. Kapag pumunta din tayo sa search, makikita din natin yung card na Made for You. Kapag inopen natin yan, makikita natin na gumawa na si Spotify ng daily mix or playlist para sa atin. At alam nyo kung ano maganda rito? Wala na siyang shuffle icon or button. Meaning, you can listen to any songs in that playlist in order or even skip some songs even when on Spotify free. Also, these playlists are selected based on each user's listening taste. So, iba-iba yan guys sa bawat user. Number 4, Spotify Connect. Pwede mong makontrol guys ang Spotify on a different gadget while using the Spotify app on your phone as a remote. For example, kapag nagka-play ako ng song sa phone ko, may makikita akong devices icon doon sa pinakababang left side. Kapag tinap natin yan, makikita natin yung list ng devices na may Spotify app na gumagamit ng account natin na gamit din natin sa phone natin. So this time, tap natin yung STRPC. Ngayon, makikita nyo na guys yung STRPC doon sa pinakababa ng Spotify natin. Meaning, yung music na pinapakinggan natin ay maririnig na natin ngayon doon sa STRPC. At pwede na ngayong makontrol yung music sa phone natin. Ang galing, di ba? Next naman ay yung podcast. Siyempre, bukod guys sa music, meron ding mga podcast dito sa Spotify about sa iba't ibang topic. Like kung tungkol sa business, sa nature, or even sa tech. Ang maganda dito guys sa podcast, pwede mo siyang ma-download para mapakinggan mo pa rin siya offline. Next naman guys ay yung Spotify with Google Maps. Okay, kapag nagda-drive tayo guys, gusto natin gumamit ng Google Maps at makinig din ng music sa Spotify at the same time. Mabuti na lang, pwede na nating i-connect ang Google Maps at Spotify. Simple lang. Punta lang tayo guys sa settings. Tapos under connect to apps, tap natin yung navigation. Select natin yung Google Maps. At sa Google Maps naman, make sure na naka-enable yung show media playback controls. So next time na gagamitin natin Google Maps, may Spotify icon na tayong makikita dun sa right side at makokontrol na natin yung Spotify while navigating sa Google Maps. Next naman guys ay yung Spotify Canvas. Kapag nagka-play tayo ng music, minsan meron tayong makikitang video sa screen imbes na album art.
Ang tawag dyan guys ay canvas. Meron sa atin na ayaw yan. So, paano natin yan ito turn off? Punta lang tayo guys sa settings ulit. Tapos, playback. At sa pinakababa, makikita natin yung canvas. Pwede nating itagal ang canvas on or off. So, kapag nag-play na tayo ng music ulit, album art na lang yung makikita natin. Number 8. Spotify Music as your alarm sound. Pwede na nating iset ang favorite music natin guys as alarm sound natin. Madali lang gawin yan. Gamitin lang natin guys yung Google Clock sa Android device natin. Tapos set tayo ng alarm. Tapos tap natin yung ringtone. At sa taas makikita natin yung Spotify. Kapag sinelect natin yan, may recommend si Spotify na music na magandang gamitin as alarm sound. Or kung gusto naman nating specific na artist o song, pwede din. Gamitin lang natin yung search. Type natin yung song o artist. At yan na yung maririnig natin kapag nag-alarm yung phone natin. Next naman guys ay yung Spotify Sleep Timer. Speaking of pagtulog guys, marami sa atin yung ginagawang pampatulog yung music sa Spotify. Good news guys kasi pwedeng gamitin ang Spotify Sleep Timer to turn off music after a time or kapag nakatulog na tayo. Pili lang tayo guys ng ambient sounds or playlist. Tapos tap natin yung 3 dots dun sa taas. Hanapin lang natin yung sleep timer. Tap natin yon at pwede na tayong mamili ng duration kung kailan titigil yung music natin habang natutulog tayo. Number 10 guys, ito yung personal favorite ko, Spotify Local Files. Alam niyo ba na pwede tayong mag-import ng mga MP3 files sa Spotify natin? Make sure lang na yung files nyo guys at downloads ay hindi galing sa illegal sources ha. Okay, so sa Spotify natin sa PC, punta tayo sa settings. Under local files, enable natin yung show local files. Ngayon, may option tayong i-import ang MP3 files natin sa downloads at music library folders natin sa PC. I-off ko yan kasi meron akong specific path or location na panggagalingan ng local files ko. So, tap natin yung add a source. Tapos, locate na natin guys yung folder na merong MP3 files. So, kapag pumunta tayo sa local files tab, nandun na yung local MP3 files natin. Alam nyo ba guys, sa pwede nating isync yan sa other device natin like yung phone? Madali lang. Create lang tayo ng new playlist. After nyan, balik tayo sa local files at i-add to playlist lang natin yung local MP3 files. At pagtingin natin sa phone, makikita na natin yung playlist na yon at pwede na nating i-download. Ang galing, di ba? So yun guys, yung 10 tips and tricks na pwede natin magawa sa Spotify natin. So recap lang ha. Number 1 is Spotify Radio. Number 2, playlist extender. Number 3, on-demand playlist. Number 4, Spotify Connect. Number 5, podcast. Number 6, Spotify with Google Maps. Number 7, Spotify Canvas. Number 8, Spotify Music as your alarm sound. Number 9 is Spotify Sleep Timer. At number 10, Spotify Local Files. Meron ako guys ginawa na timestamp dyan sa comment section, nakapin yan. So pwede nyo i-navigate yung bawat tips na yan ng mas madali. So hanggang dito lang muna guys. So sana na-enjoy nyo yung 10 tips and tricks sa Spotify. At please don't forget to download Spotify app for free para ma-enjoy nyo yung mga features na yan. So yun muna guys. Maraming salamat sa panonood. Para sa samot-saring unboxing and reviews, this is Sulit Tech Reviews.